Dalawang magkasunod na insidente ng sunog ang naitala ng Bureau of Fire Protection of BFP Binmalay sa nakalipas na 2 araw. Ayon sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay BFP Binmalay Fire Senior Inspector Sharalay Capule, pawang mga residential areas ang naitalang sunog sa Barangay Santa Rosa at kahapon lamang ay sa Barangay Calita. Ang mga biktima ng sunog sa Barangay Calita, pinaniniwala ang maaring ang laptop o ang pinaglutuang kahoy ang posibleng pinagmulan umano ng sunog. Wala mong baka sa laptop niya o sa kasi kahoy. Pero nung pag-iwan ko, iwanan ko na alam kong wala na yun. Ani Kapuli, kung ikukumpara umano noong nakaraang taon, grass fires naman ang kadalasang pinagmulan ng mga naiulat na sunog. So most of the fire incident last year ay due to grass fire naman po. But recently, unfortunately, na taon po ay due to mga residential area po yung involved ngayong taon. Muling nagpaalala ang tanggapan sa mga kinakailangang gawin upang makaiwas sa turang insidente. Sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa Binmalay, no? Sinalubong po tayo ngayon sa kanyang po residential areas. So ang aming mga paalala lang sa inyo, lalo na po sa ating mga kabakyan, huwag po natin iwan yung mga nakasaksak, check natin lagi yung mga, lalo po yung ating mga electric appliances, yung mga charge po natin mga cellphone, at yung mga mahilig po magluto, huwag po natin pabayaan, no? Huwag po tayong mag-concentrate sa kung ano-anong ginagawa while nagluluto. And also, tingnan po natin ang ating mga anak, lalo po yung mga toddlers na masyadong curious po sa kung anong mga bagay, baka po kung ano-ano po yung sinisilihan. And also, during brownouts po, kung magsisindi man po tayo ng kandila or lampara, ilayo po natin sa mga bagay na pwede pong masunog. Samantala sa tala ng ahensya, umabot sa 10 ang bilang ng mga fire incidents na naganap noong taong 2024 sa naturang bayan. Nagpapatuloy ang investigasyon kaugnay sa mga naitilang sunog sa bayan ng Binmalay. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.